back to my YouTube channel! So, ngayon guys, nandito na ako sa aking room. Ayun, ang aga ko nag-out guys. So, ang ating gagawin ngayon, pupunta ako sa kusina guys. Ayan, so, titinan ko naman kung ano yung aking imumukbang. Titinan natin kung ano yung aking pwedeng imumukbang. So, let's go guys, punta tayo sa kusina. So, yun. So, itutour ko lang kayo. Itutour kayo sa labas. Ayan. Yan, bigyan lang shoutout kay Box Cooking. Lagi daw, kusina, kwarto yung aking background. Ganun talaga, Box Cooking. So, yun. So, yun guys, papunta tayo sa kusina. Magluluto tayo ng ating kakainin. So, yun. Nandito ako. Yan, lakad muna tayo. Saglit lang ito siya, guys. Mga ilang hakbang lang. So, yun. So, yun, kita nyo naman. So, may camera yung ating guys, yung ating labas ng kusina. Ayan, may camera. So, yun. Nandito tayo sa kusina. So, yun guys. Itutour ko lang kayo. Natutour ko na. Ayan, buksan na natin yung ating TV. Ayan, buksan muna natin. So, atin lang pahinaan muna guys, kasi pahinaan lang muna natin. Para hindi tayo ma-CPR. Ouch! Ayan, so pahinaan lang muna natin. Sa mga palabas dito guys, kasi nasa earth tayo. So, pang-earth yung mga palabas din. So ngayon guys, titignan natin kung ano pwede kong lutuin. So, lutuin ko ngayon guys is french fries na lang. Kasi gabi naman. So, hindi na muna ako magpansit guys. Kasi hindi kompleto yung aking mga ihalo sa aking pansit. So, french fries na lang tayo ngayon guys. So, yun. Kukunin natin yung french fries sa ating freezer. Ayan. Ayan. So, ito yun guys, ang ating french fries. So, ayan. So, ngayon guys is magpapainit muna ako ng mantika. So, maglagay muna tayo ng mantika. So, ayan, ang ating mantika. Ayan, konti na lang. So, french fries na natutuin natin, guys. Ito natin. French fries. Ayan. So, ayan. Malinis na yung kamay ko, guys. Maglabas tayo. Ayan. Habang pinapainit pa yung mantika guys, nag-ano tayo. French fries at saka hotdog. Ayan, french fries at saka hotdog tayo ngayon. Ouch! French fries at saka hotdog guys ang ating lulutuin. Ayan. Ayan guys, naluto na yung ating french fries. Ayan. French fries with hotdog. Yun guys. Ito. And then meron din akong guys. Meron din tayong tuna with egg guys. Ayan, niloto ko siya. Ayan guys, niloto ko siya. Ayan, tatapon. Tapos kasi sasawa natin guys ng ating french fries is mayonnaise with cheese. So yun guys, kain na tayo. Ayun. Itabi ko lang muna to guys, katito yung aking unang kakainin. Yan aking unang hotdog. Kain tayo guys, kain. Yan. Kain muna ako guys habang mag-shout out. Sarap. Ang sarap ng sasawan.
Yan. Nauhaw na ako agad. Yan, thank you. Thank you sa lahat ng mga members. Thank you so much. Ayan. Sa aking sponsor, thank you, thank you. Malot Channel, thank you. Ayan, sa lahat ng pumupunta na aking LS, maraming salamat sa inyo guys. Mainit dito sa aming ano guys, kusina. Nauhaw na agad. Sarap. Kasi gabi guys, hindi tayo magkanin. Magpi-french fries lang tayo. Love shout out sa lahat ng mga viewers, supporters, thank you. Lahat ng mga members ko, thank you. Ayan. Sorry sa lahat ng mga hindi pa member guys, na hindi na ako naglilista. Nagpa-member na lang kayo guys para makasali kayo sa next kong ano. Next kong entry. Lahat ng support na aking channel, thank you. Ayan. Isa-isahin ko kayo. Shout out sa lahat ng nanalo kahapon. Congrats sa inyo guys. So, dalawang moderator ko, Miguel Love shout out, siya ay na artist, Jessa Nidia, thank you. Ayan. Okay lang. Hanggat kaya ko, shout out kayo lahat. Ang dami yun na guys, ang dami yun ng mga members ko. Ito. Hindi ko na makalimutan mga members. Tapos yung mga luma, yung mga bago. Thank you. Shout out na tayo. Bigla shout out sa Roger Laude, Christian TV Channel, Love Elasos, J.A. Martinez TV, Bernie Mar Channel, bigla shout out. Santa Elena Christian Joseph, mag-love shout out. Remel J. Felipe, mag-love shout out. Alan Labion, mag-love shout out. Nauhaw na ako. Yan, Salvation Guardian, mag-love shout out. Crosshair Rocket, nag-love shout out. Selham Reina, nag-love shout out. Yana Speak, nag-love shout out. Jay Nubeno, nag-love shout out. Piagen Kanyega, nag-love shout out. Angeline Gonzalez, nag-love shout out. Shell Kunanan, nag-love shout out. Christellen Salvanera, nag-love shout out. Ellen J. Migalab shout out. Eileen Galinato, Migalab shout out. Desel Mark TV, Migalab shout out. Yan. Ang dami ko ng mga members. Pagbahay, Migalab shout out. Roman Del Basio, Migalab shout out. Iwas Silamsik, Migalab shout out. Dami ko ng member. Army Giraldeso, Migalab shout out. Lorraine Timog Pahares, Migalab shout out. Okay, Hasley, Migalab shout out. Ayan, ang dami nyo guys, hindi ko kayo isa-isa. At saka, hindi ko pa memorize yung mga bago.
Yan. Kotsi at Kawali TV, mega love shout out. Sa sponsor ko, mega love shout out. Malo Channel, thank you, thank you. Salisan Vlog, mega love shout out, Dam. Thank you, thank you. Kahit busy ka, pumapagta ka sa aking live, thank you. April and me, Asentia, mega love shout out. Yan. Kainit Marie, mega love shout out. Yan. Mega love shout out sa lahat ng pumunta na aking channel. Lahat ng nagpapa-entry. Yan, thank you sa inyong lahat, guys. Hindi ko siya maubos. Madami siya, guys. Ang bilis ko mabusog, guys. Ang bilis ko naman tumaba. Ang bilis ko mabusog, ang bilis tumaba. Sunny D Channel, mega love shout out. Ayan, Team Kahok Channel TV, mega love shout out. Ang dami nyo, guys, hindi ko kayo may isa-isa. Wala na yung oras. So yun, yan guys, meron pang tira, hindi ko siya naubos. So, hindi ko rin siya nakain. Kasi busog na talaga ako. So guys, ligpitin ko lang siya, guys. Ligpitin ko lang muna. So guys, tapos na tayo kumain. Tapos na ako nagligpit din, guys. Ayan, naghugas na rin ako. So, ang gagawin natin ngayon is, babalik na tayo sa ating room. So yun, nakapatay na yung OB, nakapatay na ang TV. So yun, punta na tayo. Ayan guys. Ayan. Ayan yung camera dito, guys. Ayan. So yun guys. So ito yung room ng kasama ko, guys. Ayan, ito na rin yung room ng kasama ko. Room ng kasama ko. Ito yung room ko is number 5. Number 5 yung room ko, guys. Ayan. So, nandito na tayo sa aking room. So, kailangan natin mag-lock ng maayos. Kailangan natin mag-lock, guys. Kasi mahirap na. Okay, wait lang isa. Wait lang, kailangan natin i-check lagi. Okay, next. So, yung kurtina ko, hindi na talaga napapalitan. So, yun. So, yun, guys, ang aking gagawin ngayon is ayan. Hindi ako guys, hindi ako nakadala ng ginger tea kasi wala na akong ginger tea. Nag-order pa ako. So, yun, liligpitin ko lang tong mga uniform ko, guys. Ayan, ito guys, kinuha ko to siya. Ayan, kinuha ko to. Ayan ba? Ayan, galing na ako sa, nagpa-laundry ako kagabi, guys. Nagpa-laundry ako kagabi. So, ito yung pinalaundry ko, yung uniform ko. Ayan, yun lang kasi dapat ipa-laundry, guys. Tapos, ayan, mga sando. Ayan, dami kong medyas, guys, kasi sa gabi, nag-medyas din ako sa gabi. Ayan, mga sando ko, ayan. Isang araw lang to, guys. Tapos, ano na, 1, 2, 3, 4, 5. 5 sando na. Kasi nagpapalit ako ng sando. So, ito yung pinalabahan ko, guys, kagabi. So, ayan. So, ligpit ko lang muna to, guys. Ayan. So, ating medyas, dito lang yung drawer ko sa medyasan. Hindi ko na ipakita sa inyo ka, guys, kasi hindi naman masyadong nakaayos. So yun guys, natapos ko yung gawain ko. Lahat natapos ko na. Ayan. So, ito yung ginagawa ko, guys, every night. So, mag-isa lang naman tayo. Ganito talaga yung buhay OFW. Lahat gawin mo
para sa sarili mo, para sa sarili mo. Kasi wala naman kaming kasama guys. Yan, yun talaga yung buhay namin mga OFW, lahat ng mga gawain ginagawa talaga namin guys, lalo na ako guys. Kasi lahat ng mga gusto ko, ginagawa ko talaga, katulad ng sa gabi, of course, naluluto ako. Ayan, ang pagkain ko, kung ano yung gusto ko lutuin, kumakain, luluto talaga ako, ganun talaga yun guys. Nagluluto ako guys, of course, ng pagkain ko, yun. Mabuti na lang guys kasi hindi kami naglalaba. Ayan, so may tagalaba kami, so hindi na ako nahirapan. So bawas na yun sa trabaho ko. So yun, so tapos na lahat. So yun, ayan, bago ko ang video na to, magpapasalamat lang ko sa lahat na lagi nagsusupport na aking channel. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys. Ayan, so hindi ako magsawang magpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pag-support na aking channel. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, to all my viewers, supporters, thank you. Ayun, so yun guys, gabi na dito. Ayan, 11:30 na. So, kailangan ko na rin magpahinga kasi may pasok na ako bukas. Ayan. So, hindi pa na-subscribe na aking channel, please subscribe guys para updated kayo guys sa lahat ng aking i-upload. Ayan. At what time ako magla-live kasi ito yung aking everyday routine. Nagla-live talaga ako. So, yun, for the entry. Ayan. So, thank you. Ayan, sa lahat. Ayan. So, yun guys, thank you for watching. Bye!